Hey guys, welcome back to my channel. It's Jean again. Today we are going to unbox a package. So ang nakalagay dito is Bite Beauty, but actually this is from Influenster. Hey guys, this is Jean from the future. Actually, matagal ko na tong film itong video na to, but ngayon ko lang siya natapos na i-edit and sayang naman kung hindi ko siya i-upload. So, there you go. And let's go back to the video. Ayan, nakatanggap na naman ulit tayo ng free box. Free lang to siya guys, and then i-review mo yung mga products sa loob doon sa website nila. Kung hindi nyo pa alam kung ano yung Influenster, para siyang app, pwede ka mag-review doon and then always talaga yung mga bagong products fini-feature nila doon, and then kung you get lucky, pwede silang mag-send sa'yo ng mga bagong products na hindi pa na-release. Isa ka sa unang mga tao na makaka-experience sa mga bagong release na products. Charot. Tama ba yung pagka-explain ko? So, thank you so much to Influencer and Bite Beauty sa opportunity na to. Charot. Nung pagkadating nito guys, nakabalot to siya ng plastic, pero kinuha ko na yung plastic and ito yung itsura niya. Super cute. Ayan. I'm not sure kung pang ilan ko na tong box na galing sa Influencer. Ayan yung itsura niya. Yung ginagawa nila, nagsisend sila sa'yo ng survey kung saang products ka qualify. Sobrang cute guys, and I really love the color of the box too. First time ko talaga tong makikita kung ano yung mga laman dito. So, ang nandito sa loob, meron tayo atang 3 products. So, meron tayong prime, tapos foundation, and then pressed powder. Merong nakalagay na para lang din boxy charm na pamphlet, ganun-ganon. Information about the products. Meet the new face of clean. So, ayan, nakalagay siya dyan. Change up your makeup routine with Clean's Extreme Longwear Complexion in 3 simple steps plus a bold lip. Meron tayo ditong lipstick. Ito yung pressed powder. Kung alam nyo guys na mabibili ang Bite Beauty sa Sephora, and medyo may kamahalan talaga ang Bite Beauty ha. I really love their packaging. Sobrang simple pero elegante tingnan. So, ito yung Change Maker Flexible Coverage Pressed Powder. And this is in the shade Light one. Oh my gosh. I hope that's my shade. Yan, may nakalagay na Bite Beauty. So, kung ano yung kulay ng packaging, almost the same din yung kulay ng packaging sa pressed powder itself. Charot. And then, oh my gosh. I think sobrang puti niyan sa akin. Hindi nga mag-focus sa camera dahil sa sobrang kaputian. Tingnan nyo guys. And then, it comes with a mirror. Tapos may nakalagay na Bite Beauty dyan. And meron tayong puff ba tawag nito, yung pang-apply. Sabi dito, with volcanic minerals, not talc, it blurs, control shine, and mattify. Next product we have is, ito yung Change Maker Skin Optimizing Primer. Dry? Question mark. Oily? Question mark. Get skin to neutral before foundation for flawless lasting wear. Normal to oily skin daw to. Ayan yung packaging. Next, we have the foundation. This is the Changemaker Supercharged Micellar or Micellar Foundation. Sabi dito with Power Pure Maki Berry. Tama ba yung pagbasa ko? Yeah, lahat sila may ganoon. And this is in the shade L40. So, I hope that's my shade. It looks promising naman, guys. So, ayan yung packaging niya. Sabi dito, micellar formula mimics skin texture for a natural finish and buildable medium coverage in 32 long-wearing shades. Oh, in fairness, ang daming shades. 32 available shades. Our last is, ayan. This is the Power Move Creamy Matte Lip Crayon. And this is in the shade Nonino. I really love that packaging. I really love that shade. Meron akong Bite Beauty na mga lip crayon guys. Ganito lang ba din yun? Teka lang ha. Hindi pala guys. Maliliit pala yung mga ano ko. Ito yung mga Bite Beauty ko. But you know what?
Tinignan ko dito sa drawer ko, it looks like, Elf. Meron silang similarity sa packaging except yung Bite Beauty na may paganito talaga. Kasi meron din akong lipstick ng Bite Beauty. Teka lang, kunin ko. So, ganyan Ganyan yung paano nila. Na may paslant. 20 shades available din siya. Wow. Parang may ganito na ako na kulay. Pero ayan siya, That's nice. Yan. Diba? Ganyan yung mga kulay na gusto ko. But anyway, guys, kung nakikita nyo, nakakilay lang ako and then nag-moisturize na rin ako. So, I don't have primer on, but we have primer from Bite Beauty. Hindi ko nasasabihin na kung saan to galing kasi lahat naman to sa Bite Beauty. Bago ko siya i-try, guys, sabi dito, dalawa daw yung available na color niya. And then this is retail for $38. Nandito ako sa website ng Bite Beauty. It has only 1 fluid ounce. Okay, ganyan yung itsura niya, guys. So, white lang siya. May pagka-silicone. Silicone daw. May pagka-silicone eh. Yung amoy niya, may pagka-perfumey yung scent niya. Akala ko nung una, para siyang amoy lemongrass. Hindi naman masyadong strong yung amoy niya. Siguro pag sensitive talaga kayo sa amoy, baka hindi nyo gusto to. Parang amoy siya, perfume na panglalaki. Kanina, sabi ko nga na parang medyo silicone siya. Hindi naman siya kagaya ng ibang primer na grabe talaga yung parang grabe talaga yung silicone. So siya, yung tamang-tama lang. Siguro 1/4 na silicone. Right now, sobrang soft ng aking face. And gaya ng sabi niya, mattifying siya. Well, hindi pa naman ako nag-oil. So, tingnan natin mamaya. So, now, let's move on sa ating foundation. So, this has 1 fluid ounce. Ayan. Medyo may pagka-thick yung formula niya. Medium to full coverage ba to? Yeah. Good luck, guys, kung ka-shade ko ba yan. Itong foundation is retails for $39.50 or $40. Kasi tube siya. Maganda siya pang travel kasi alam mo yun, for in case nahulog, hindi siya mababasa, ganun-ganon. Feeling ko parang siya may pagka more on pinkish yung niya, yung shade niya. Dapat pala dito muna sa kabila, Tapos kinumpara ko kung kumusta yung coverage. So, ayan yung my foundation. Ayan yung wala. May nakikita ba kayong kaibahan? Okay naman yung blendability. Na-blend naman siya agad. Hindi siya mahirap i-blend. And sobrang natural lang din siya sa skin mo. Parang in-even lang niya yung skin mo. So, ayan siya. Teka nga, kung makikita niyo ba. Ayan. Ayan. Pero, andyan pa rin, nakikita niyo pa rin yung aking mga Chuba XX sa mukha. Try natin mag-build up. Pero so far, parang okay naman sa akin yung shade. Sana hindi mag-oxidize. Tinakpan ko na naman kayo. Kung mag-ano pa ako ng 3 beses, baka mag-cakey na to or what. Kasi dito, sa my forehead, meron ka lang makikita dyang na namumuo. Hindi dumidikit yung kamay ko. Yung packaging niya, madali lang din i-dispense yung product. Nakikita nyo, meron kayong nakikita dyang glow. I'm not sure kung nang dahil ba sa moisturizer ko. I don't think nang dahil sa primer. Sobrang flawless niya, guys. Pero may nakikita ako ditong nag-click-cling siya sa may ilong ko. So, binasa ko dito, guys. Wala namang sinabi kung matte ba siya or dewy. Wala. Ang nakalagay lang dito, long wearing daw siya with buildable medium coverage. Maganda daw siya gamitin using your fingers or brush, but as you can see, I am using my damp sponge. Mas prefer ko yung sponge. Kung gusto mong i-build yung coverage sa certain parts of your face, use your fingers, sabi dito. Magko-concealer lang ako bago natin gamitin itong pressed powder. Let's move on dito sa pressed powder nila. I think 8 shades available ata siya, guys. And this is retails for $36. Oh my gosh. It's so mahal. Gently buff on powder with brush or included puff to boost coverage. I'm not sure kung maganda ba siya pang set sa
under eye, sa ating primer. Bakit may buhok dito? Wala, hindi ko naman yung buhok. May buhok talaga, besh. Hindi pa naman makita. Eh, may gid. May nasamang buhok. Kanino kayang buhok to? By the way, yung concealer guys, nag-blend naman siya sa foundation ng maayos. Hindi naman siya yung parang nakapatong. Ewan ko kung meron ba ako nakitang blaring. Parang wala naman ata guys. O bulag lang talaga. Wala naman akong naaamoy na scent dito sa powder na to. Try lang natin yung puff kung meron ba tayong makikitang blaring. Yeah, pag sa pag sa puff, guys, parang meron akong nakikitang blaring. Pero pag sa brush, parang wala. Pero sobrang smooth naman ang aking face. So, tatapusin ko lang yung aking face and then I will be right back para sa ating final product, itong lip crayon nila. So, ayan na guys, ito na yung ating itsura. Natapos ko na, hindi na tayo mukhang multo na. Sobrang puti ng ating mukha. Now, let's move on dito sa lip crayon. So, sabi dito, comfortable matte lip crayon for creamy, bold color that can keep up with you. Precise, slim design for no stress application. This has 0.05 ounce creamy matte finish. So, meron nga siyang pomegranate oil which gives your lips an antioxidant rich boost derived from the yummy red jewel. And then, meron din siyang wild African mango and exotic tropical fruit packed with antioxidants and vitamins to help nourish lips. And meron din siyang orange peel wax which helps seal in hydration and gives this crayon its creamy glide. Kung nakikita nyo kanina, wala namang tagging and then sobrang pigmented yung kahit nga yung dito lang sa taas yung a-applyan ko tapos iganon ko na yung lips ko. Nagtra-transfer na siya sa baba. Ito yung napapansin ko sa mga Bite Beauty na lipstick. Yung parang meron kang malalasahan. Hindi naman siya yung pangit, yung lasa. Parang lasang candy, yung ganon. And then parang amoy candy din siya. Of course, merong nag-transfer. Ayan, wala namang sinabi na transfer proof or whatever. Expected talaga guys nito na magre-reapply ka pagkatapos mong kumain, pag may iniinom ka. So, yung primer, okay lang sa akin. Kahit oily yung skin ko, mas prefer ko yung parang hydrating na primer. Kasi at the same time, parang nagmo-moisturize din siya sa face mo or sa skin mo. And then, yung foundation, siguro, kung gagamitin ko siya ulit, yung parang konti lang yung ilalagay ko. Kasi, umuumuo siya dito sa may angtang. Sa may forehead ko. Pero pagkatapos kong isprayhan ng setting spray, medyo nawala-wala naman siya. Pero yun nga, mas prefer ko yung parang natural. Natural looking pa naman siya. Siguro, next time na gagamitin ko siya, kontian ko lang yung paggamit ng foundation. And yung pressed powder, honestly guys, mas prefer ko talaga yung loose powder kaysa sa pressed powder. So you can see, sobrang puti niya guys. Of course, yung ating lip product, gustong-gusto ko to kasi like I've said, meron na akong mga Bite Beauty na lip products. Magaganda talaga sila guys. And yung amoy, sobrang, alam mo yung parang ang sarap kainin. So, hindi talaga to siya thorough na review guys. Para lang talaga to siyang first impression. Ganun. Hey guys, it's been, natapos ata akong mag-makeup mga 11, almost 11:30 ata yun. And ngayon, 4:16. So, magpa 5 hours na siya sa, 4:30. I think ito lang yung gagawin ko na check-in guys. Kung ano yung nangyayari sa aking or sa ating foundation, sa ating lipstick. Later on, aalis nga kami. So, gusto ko mag-ready ulit and gusto ko burahin to siya. Right now, I am using my phone. So, I hope okay lang yung quality. So, anyway, ayan siya ngayon guys. And tinitingnan ko siya dito sa salamin ko. Hindi naman siya masyadong nag-oil. Nandyan pa rin yung ating bronzer, yung ating highlight, yung ating blush. Merong oiliness dito sa ilong pero alam mo yun, hindi masyadong ganun ka-oily. And yung napapansin ko guys sa my forehead ko, na-mention ko nga yan
kanina, namuo-muo na nga siya dyan. Alam mo yun, yung halatang-halata na talaga na naka-foundation ka. And then, dito sa my chin, I'm not sure kung dahil lang ba sa lighting, pero feeling ko para siyang nag-oxidize. Kasi parang mas nag-dark yung foundation. And about sa ating lipstick, andyan pa rin siya. Wala naman ako masyadong ginawa guys. Hindi rin ako kumain. Nandito lang talaga ako as in, ini-edit ko yung film ko kanina, itong video. And then, isasama ko lang to siya. Yeah, yun lang yung ating check-in. Ayan. Ayan pa rin siya. In fairness, hindi masyadong nag-oil yung ating ilong. I mean, meron konti. Ayan o, makikita nyo. Pero siguro nag-work yung ating primer na mattifying. So again, disclaimer lang guys, these products were sent to me from Influenster to test out. So free sila, free ko silang nakuha as long as i-review ko lang yung product sa website nila. Kahit nire-require ka nila na i-review tong products, nasa sayo pa rin talaga kung ano yung masasabi mo or kung ano yung experience mo sa mga products na to. Sana nag-enjoy kayo sa video na to, and if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already, and I will see you in my next one. Bye!